Ikalabing-8 ng Nobyembre, Lunes ng 33 linggo sa karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Nang malapit na si Jesus sa Jericho, may isang bulag doon na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Nang marinig niya ang maraming taong nagdaraan, itinanong niya kung bakit. At may nagsabi sa kanya, "Sina Jesus na taga Nasaret ang dumaraan." Kaya sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin." Pinagsabihan siya at pinatahimik ng mga nauuna, pero lalo naman niyang nilakasan ang sigaw, "Anak ni David, maawa ka sa akin." Kaya tumigil si Jesus at ipinadala ang bulag sa kanya. At nang malapit na ay itinanong, "Anong gusto mong gawin ko sa iyo?" Sinabi nito, "Panginoon, makakita sana ako." At sinabi ni Jesus, "Manumbalik ang paningin mo, iniligtas ka ng iyong pananalig." Agad siyang nakakita at niluluwalhati ang Diyos na sumunod kay Jesus. At nagpuri sa Diyos ang lahat ng nakakita rito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, at nagpuri din sa Diyos ang lahat ng nakakita rito. Kasali ang lahat, kahit ang mga istambay at mga miron sa pagkilos ni Jesus Kristo. Oo, naroon ang pangunahing tauhan na naging tampok sa panunumbalik ng paningin, ang bulag. Dapat ding kilalanin gaya ng pagkilala ni Jesus ang pambihirang pananampalataya sa harap ng mga balakid at pagsansala na naging mabigat dahil sa kanyang kapansanan. Pero hindi lang pala para sa bulag ang milagrong naganap. Nangusap din ito sa mga nasa paligid, sa mga usisero man o tunay na naghahangad na sundan si Jesus. Sa kanilang nasaksihan, nahila sila sa pagkilala sa dakilang gawa ng Diyos at pagbibigay puri ng dating bulag. Naantig ang kanilang damdamin at nagpuri sila sa Diyos. Naging bahagi sila ng pangyayari, salamin ng iglesyang binubuo ng mga taong nakikibahagi sa pagkilos ng Diyos sa mundo. Larawan din ang Basilika ni San Pedro at San Pablo, na natayo bilang pagbibigay puri ng mga taong naging saksi sa pagpapalang lumukob sa dalawa para maging pangunahing haligi ng iglesyang si Jesus pa rin ang panulukang bato. Pagsasagawa, kaibigan, kabahagi ka rin ng milagrong ito. Kabahagi ka rin ng iglesyang nagpupuri sa Diyos sa mga paulit-ulit na himala ng pag-ibig ng Diyos. Ano ang tugon mo?